party hey 알랑가 몰라 we like party hey 있잖아 마리아 이 사람으로 말씀드리자면 마리아 용기 패기 똘끼 멋쟁이 마리아 너가 듣고픈 말 하고픈 게 난데 마리아 Damn girl you so freaking sexy I'm a motherfucker gentleman. I'm a motherfucker gentleman. I'm a motherfucker gentleman. 알랑가 몰라 왜 미끈해야 하는 건지 알랑가 몰라 왜 새끈해야 하는 건지 알랑가 몰라 빨리 와서 난리내 알랑가 몰라 난리 나서 빨리 해 있잖아 마리아 너의 머리 허리 다리 종아리 마리아 Good feeling good 부드럽게 마리아 아주 그냥 헉소리 나게 악소리 나게 마리아 Damn girl I'm a party mafia I'm a motherfucker gentleman. I'm a motherfucker gentleman. I'm a motherfucker gentleman. Gonna make you sweat, gonna make you wet. You know who I am. Let's say, gonna make you sweat, gonna make you wet. You know who I am. Let's say, I'm a motherfucker gentleman. I'm a motherfucker gentleman. I'm a motherfucker gentleman. Motherfucker gentleman. Motherfucker gentleman. Sa mga malinong ang kagabihon, sa mga may malamig nga relasyon, kag sa mga luyag nga magyuhom samtang nagapanyapon. Tutok na sa Istoryahan Ta, programa nga magahatag sang dumo sa imo kagabihon. Apang kalipay sa imo nga tagipusoon. Langga magluha sa patawa kag kasadya sa kada tupiko, dalagkuan pa nga mga papremyo ang nagahulat sa imo. Istoryahan Ta, kaupod ang DJ nga manamit pa sa tinapay kag kape, DJ Yummy, kag DJ nga maanyag kasubong sang inyo nga mga gabi, DJ Pretty. Kada Martes kag Huwebes sang gabi, alas 7, tub-tub alas 9, live sa Kasap Facebook page kag 88.1 Kader FM. Ta, dali na, istoryahan ta. Oras sa Pilipinas, Philippine Standard Time, 43 minutes after the hour of 7. Ano tadi?
Ano. Mambal ka. Mayong gabi Luzon, Visayas, and Mindanao. Mayong gabi Pilipinas. Mayong gabi sa atin ng mga kalagad sa mga kaipingang probinsya ng probinsya Kantiken, probinsya Itaklan, probinsya sa Negros Occidental, probinsya sa Iloilo, probinsya sa Guimaras. Sa Pagani. Romblon. Probinsya sa Masbate kag probinsya sa Romblon. Grabe na ako, wala ka na energy no. masyado, no? Level down. Nag-level down. Ginatam yung natin sa maayong gabi. Tara natin nga mga kaalagad, mga langga, mga best friends natin nga nakatutok na. Sa atin nga mga online friends out there. Hi! And of course, sa mga kaalagad naton kagka-best friend. Ang nangyari sa ilang mga panimalay. Ang iba niya sa piyak balay. Ang iba Para sa iban nga balay. Ang iban kundi hindi na lang nga balay, no? Halong gika mo mga kaalagad. And of course, padayon sa gihapon, no? Take sang precautionary measures. Wow! Sana all the Sabi precautionary sa'yo measures. mag-English tayo. Oo, kailangan na mag-alugid, no? Magsuksok sa face mask, sa face shield, bisa kakatulog ka. Inang damo ka mo, di ba? Ang mga bal nila eh. Kailangan mag-face mask kag face shield. Sinabi ko na sa madamo nga tao. Tapos wala pa ka man, no? Social distancing. Wala pa social distancing. So, sundon naton, no? Sundon talang sila, no? Kaya para man sa kayo. Oo, syempre. Pero hindi man ko nakatulog ka mo, ha? Ulit ka mo ni Lola mo. Oo. Syempre, dapat may social distancing. Oo. Ay, kaya hindi si Lola mo kasi social distancing. Pag mask na lang ko. Ikaw na lang adjust. Ang problema, dira, ano, kung pabugtaw mo, wala na yung mask. Wala ka naman. Naghalin ka galiin. Ito rin sa piyak bala. Kita mo na sa mga sa vlog or sa TikTok bala. Nangalin ka sa inyo balay pa nabot ka na dahil nanganangan ko sa diin. Anyway, sige po, nagapamati ka mo sa emergency broadcast sa 88.1 Spirit FM. Kag sa pangalan sa ating station broadcast team sa ating overall chairman, His Eminence Jose F. Cardinal Advincula. Sa ating managing kag social action director, Reverend Father Mark Ranflor. Sa ating program manager, Father Francisco Casalda Jr. Sa pangalan sa ating station manager, Reverend Father John Dave Ebalias, at mga technical directors, Engineer RJ Borja, Alagad Mingming Wego, kagaton partner, technical, Alagad Maria Jean Lorin Balgas. Mga kaupod nyo, subo nga gabi dili sa ating nga palatuntunan. Ini ang DJ, hindi man dessert, pero alert. Ang DJ na hindi man matamis, pero palaging namimili. Diba? Ay naman ang diba? tingog ta. Asa dali ng anay aton nga puwersa. Hindi masyado pagpwersa. Budlayan kita kong prosanta. Mas ilay na balakaron na. Tandaan yung nagligad sa pag, ano na, ice cream? Ano na? Milo. Ano na nga? Para sa... I-share out full naman. Mahilo, pero mahilo na. Nilakta niya na lang. Uy, may nagpadala. Ano? Ha? 40? Sa 40 ko nung mahilo. Ang iba naman kay Camille. Pakilala na eh. Ay, wala ka pagani ka pakilala. DJ na ko ka. DJ lang. Sino DJ ka? lang. DJ Washuga is in the house. Yeah. Bom. Lucas. Muli kami ni Drea. Wala kami masyado sa mga mga stingers, breakers. Kami lang din, no? Napakita man tama yung lingawan. Kaya ganun na ng
DJ, nga kasing anyag siyang inyong mga gabi. Wow. This is DJ Spirit. Para sa pagdrama, gindihon, para sa tanan. Bata ka man, konti kulang sa sining malamig. Nagabagyong kagabihanon. Opdan ka mo na mo. May problema ka? Istoryahan naton. Ah! Lain mo. Dali na! O, diba? Ah, Maganda di siya. ba? Oo. Nan. Nay, ano siya dapat? Ala, pera. Ala, sige. Bailin. Bailin. Bere. Naligya ka na ganun DVD. Tanan na lang iya, pwede sa aton. Oo. Pwede ka live selling na lang. Oo, ka rin, gani. no? Masusunog na lang, madalang Actually, mas manta. madamo pag guro gani magananta kung live Oo, selling. live selling. Pero magabaligya mo kami isang numbers mga kalagan. Yes. Of course, rin sa aton nga pahampang sa kahanginan, may di man naman ka maswerte nga mga kalagad ka best friend na magtulog, na malipayo. Ginagangisi. Oo, nagwag. Nagwang nga lang ala. Ngalangalagid siya. Paano ngalangalapit? Diyos ko. Oo, kay sigurado no, wala sang pierde diri sa aton nga pangalaga. Wala sang pierde. Diri sa aton nga pampang sa kanginan tanan diri daog. Ay, Oo. yes. Yun Siyempre, lang. gid lang. 1 to 20 lang mga kaalaga din yung i-mine nga number. Hindi pa kalipatan 1 to 20 lang. Pero, bago sinasabto nyo danay ato nga istorya, Oo. Pamangkot of the Night. Yes, so malawig-lawig na ito istorya pamangkot of the night. No? Gani. Tapos siguro mga alauna din. Okay, sige. Diretso na kita. Or shoutout kita danay. Diretso na sa pamangkot. Oh, hindi naman kita sure. Happy pakbong pata. Wala mo lang mga sequence din. Okay, ato ni story of Pamangkot of the Night, mga best friends. Dapat ka bala mangin masadya kay... hindi, sorry. Dapat ka bala mangin masadya bangod mag-abyanay ka mo nga duha? O kon, dapat ka bala nga mangin masubo? Ay, sala. Bangod, hasta lang ka mo dira. Oh, cute yun do. Kit sa mga urok. Kasi Tomas na mo isaw. Again, sa mga kalagad natin nga nagatutok sa ilang mga radyo, sumuman sa nag-upload sa aton sa Facebook Live. Yes. Amo na aton nga istorya Pamangkot of the Night. And of course, kinahanglan lang ninyo sabton ina mga kaalagad. Of course, kag naman, amo na napili nyo. I-comment lang sa aton nga comment section sa Facebook Live, kaupod inyong mga lucky number. Pili ka mo from 1 to 20. 1 to 20 lang mga madam. Hindi ako maglapaw, no? Hindi ako mag-21 kaya wala ko puluton. Wala nang swerte. Wala nang swerte. 1 to 20 lang, pili na ka mo isa ka number. Or i-text sa aton yung hotline number. 0907-621-6650. Again, 07-621-6650. Alright, buksan ta natin nga hotline number. Pwede na ka makatawag, pwede naman ka maka-text, pwede naman ka maka-comment mga kaalagan. Happy evening sa Kaiser Ralph John Mijares. Hi, hi! Okay lang nga friends kami, ang importante is hindi ako pagsikwayon. Kay na ilang siya. Oh! Kag hindi ako pag-ibaylo para sa mga tao nga wala inubrahan para sa Ay, inyo. grabe! Kamulang na ako matugon. Sa kung sino man ang magpalangga sa imo. Dave Francis? Or Francis Dave? Ano yung matod yung ngalan? Dave Francis. Dave Francis, tama. Mamati! Mati ka pamati sila madama mo yan. sa batli, Maka, ka mo, makakuha ka mo sa leksyon. Tama na nga pinanumdum. Kung bila na ubus mga Toblerone. Ahay. Sige, Okay, bali sa liwat ni Sir Rap dyan, no? Okay lang ako mga friends sila. Ang importante is hindi siya pagsikwayon, kay na ilang siya. Kag hindi siya pag-ibaylo para sa mga tao nga wala inubrahan para sa iya. Oo. Ay, Oh, kopyaw di ba ko na? na kay guys. Sa oras Oo. na magpalangga sa imo. Lucky number mo, Sir Ralph John Mijares. I-comment lang liwat. Thank you so much. Oy, maayong gabi. Hi, happy rainy evening. Halin kay Syra Joy Aluad Bautista. Ulan ta na ha? Oo, ulan ha. Dili ka ulan sa swerte.
Kay Sir George P. Solano, good evening DJ Washuga kag DJ Pretty. Hi, Thank you good so much Sir evening. George. Ay, gabi kay Benny Dalida kag sa mga tropa mo dyan. Kay mama kag kay papa dira sa may Barangay Inso. Oh, Tama? sa Mejorada Subdivision. Subdivision. O pasabtabi si mama o si papa mo na Nan, Benny. oo. Oh, may Kay Sir katawag na. Jason Bido, mayang gabi mga kalaga. Thank you so much, mayang gabi man. Gusto nang reload ha. Ang tawag na, si Oo, Sabta na sige, yun go, ha. go, go. Oh, Okay. hello mayang gabi na yun ha. Kasi ako, wala. Hello mayang gabi. Oh, low cost naman kita ulit kasi. Hindi, wala tong technical. Okay, sige. Hello mayang gabi, sino ni kagdiing ka panawag? Si Syra from Pilipinas. Ah, Syra ano gani? Syra? Syra minang. Uy na. Oh, Syra, mayong gabi sa iyo. Kag thank you gid sa pagpanawag. Okay, oh, may ara pa man kot sa imo si DJ Pretty. Oh, bala ka dan. Sarah, batian mo ko. Yes. Dapat ka bala mangin masadya bangod mag-abyanay ka mga duha? O kung dapat ka bala mangin masubo bangod hasta lang ka mo dira? Ay para sa ako, dapat ka man masadya kay mag-agyanay ka mga duwa. Te? Ay siyempre, ang sayang nga panahon, ang friendship, do ka budlay na pangitaon. So kung friend ka mga duwa, diba siyempre, dira man nga umpisa, kasi siyempre may chance man yan nga kung may mutual understanding ka mga duwa, so magataas, ina ang friendship, from friendship to relationship to marriage. Oh, ay ang problema gani, dapat ka ba lamangin masubok kaya hasta lang ka mo dira ko no? Okay man lang, kailangan mo man batunon kaya hindi man sa tanan nga oras, tanan nga bagay na gusto mo muna ang matuman, di ba? Kaya kung dira lang kita sa kung friends lang ka mo, di batunon mo, di ba? Kaysa naman masira ang friendship niyo dahil lang sa feelings niyo, di ba? Nga hindi man mutual, arang palangga mo sa pero iya palangga, lain gali, di ba? Sakit. Ay, sakto Ay, man na. hugot, Sarah, oh. Huwag nating ipilit, no? Pag di tayo gusto. Pasalamatan na lang natin. Kasi siyempre do imo sinagawa daw desperada arang kaya mo i-sacrifice mo inyo friendship madua para lang sa love nga ikaw mo lang ang may nabatsyag. Aray, grabe siya, Zaira. Grabe siya, Ay, nananak pangalabi sa ira kita. kung siya gidi ang ginapitik sa imo tagi puso. Oh. Oh, Zaira, paano daw kung siya gidi ang ginapitik sang imo tagipusoon? Oh. Kundi pwede man nga kuwan ka lang, pwede ko magpalangga nga ikaw lang ang nakabalo, di ba? Oh. Ano to? Arang maging happy ka na lang para siya. Bisan hindi ikaw ang rason kung nga man happy siya. Dudud, Oh. yun na eh. Anon ta lang ko mo na no? Gani? Anhon ta lang? Pangita lang galing ah. Oh. Ay, napatay. Pangita lang galing sang load no. Wala pa si Zaira, dabi ka daw. Zaira, no? Oo, tawag pwede lang na liwat, ma-text or ma-message diri sa ato na imong nga lucky number ah. Pero basta may greet pa siya, pwede ka makatawag liwat. Okay. Thank you so much gid kay Zaira dira sa Dinginan, Rojas City. Oh, permigid sila ka mamati sa atong program. Oo, Thank you so natagulbog much. Gani man. Sige, thank you so much sa inyo tanan-tanan. Kay Ma'am Jopas Banzananes Okendo, gandang gabi. Hello mga lodi, gwapa, may kagwapo real. Musa da sa ato halanggi ka mo da tanan-tanan. At, Thank dari you ma'am, so gabagyo. much. Oo. Okay. So, meron kita sing second caller. Hi. Zaira? Si Zaira, ne? Hindi. Ay. Oh. Hello? Sino, ne? Sinuno. Hi, si Sir Nono, Nono. Nono. Kamusta ka mo, sir? Okay. Gabagyo da. Kaulan lang ah. Ay, Oo. parehas Din man ka, din. ne? Batad? Oh, batad. Sige, sige. Anyway, Sir Nuno, may ara kami istorya pa mga of the night, syempre. Okay, ano ko no, Sir, ang imong nga, nilang di ko makita ang pamangkot. Ay. Malalagpag.
Na naman ang DJ ganyan. Hindi man well, ano? Ay, dapat ka bala, sir, mangin masadya, bangod, mag-abyanay ka mo nga duha. O kung dapat ka bala mangin masubo, bangod hasta na lang ka mo dira. Dapat gid kung sa ako na dapat gid mangin masubo jat kay hasta lang kamo sa friendship nga ginatawag. Ay, Tungod nga hindi basi mabadyagan nga palangga mo sa tungod kay friends lang kamo. May mga limitation sa paghatag mo sa pinaka-the best mga pagpalangga para sa iya. ay, Yun tamo. Ano example, sir, sa pinaka-the best nga, no? Expression sa pagpalangga sa iya? Halimbawa, sa mga kilig moment yung ginatawag niyo bilang magkaroon dito. Kaso ba si tampaon ka niya? Hindi ka na pwede mahimo. Oo. Siyempre, hindi mutualin yung mga feeling. sa bagay. Sa bagay. Ikaw ko, be, tampaon mo man ko. Oo. Bastos ka. Sige, sir, no? Ano pa, sir, no? Sorry. Kaglayan gid ang pagpalangga mo sa ginatawag mo nga may relasyon ka mo or sa friend lang, di ba? Ang dani man. Oo. Tama man. Siyempre kung friend lang ka mo tapos may nagustuhan siyang iban, mas masubo ka gid kay nga man. Ang silos ara gid ya. Gagi ka man sina, sir. Diba tangis na si Sir Ho? Gagi ka man sina, sir, nga you fall in love with your best friend. Oo. Oh. Naging mutual or ikaw lang man? May nabala niya may guro nga love kuman sa pero bawal gabi. Oo. Ay, wala mo naman naging pilit. pero- Ay. Nasubuhan ni kuya. Ahay. Okay, thank you so much, Sir Nono, sa pag-share sa imo nga sabat. Anyway, basi may talamyawan si Sir Nono. Kag imo nga lucky number. Isa lang ka number. Oh, isa lang, sir. 9. 9. Tapos, Number 9. basi may talamyawan si Sir Nono. Da? So sa tanan lang aga pamati mayong gabi kaghalong lang kita sa ulan kag sa bagyo. Kabay pa may safety lang kita. Magpangamoy lang kita permi. Magana. I love you lang sa inyo tanan. Thank you so much. Thank you so much, Sir Nono. Ano nga radyo sa Rojas City numero 8 nga ginapamatian mo? 8.1 Spirit FM. Inaya! Thank you so, Sir so Nono. much, kay Sir Nono. Ma'am Lorna Francisco pala siya, isang malamig nga gabi DJ Washugan, DJ Pretty, kamusta ka mo? Kami medyo okay na. Pa-wash out naman dyan sa nakatutok sa 88.1 Spirit FM. Si Ma'am Lorna nagligad nga nagdaog sang grocery. Ay, ano to? Pero wala pa niya nakuha dari. May kantuan niya lang ko. Pwede ba naman mapadala, ma'am? Ang cash lang. Okay. Thank you so much sa Ma'am Lorna, kay Papa Bruce Dan, kay Penka, kay Noy Noy, kag kay Baby Princess, dara sa may Barangay Talon, Rojas City. Okay. So, good evening to all. Para sa akon masubo, bangod hasta lang kamo dira. Kay na friend zone lang, kundira lang te, wala na ta mahimo. Kay na feel ko gid friends lang gid kami. Kay mga tawo gid friend lang gid kamo. Kay may mga tawo siguro nga friend lang gid kamo. maula pala, oh. Sabat gikan kay Sir Jamil Biliedo Caros. Sang Oh. Ay, joke lang. Humagikik. Ang SK chairperson sa barangay Humagikik. Oh, si Sir. Rojas City. Hi! Kasi hindi ganun sa laga. Mayad ka pala. Pero Anyway. tandaan ko, di ba, nagpamangkot kita nagligan. Okay, gabi sa inyo dyan sa barangay Humagikik, Rojas City. Humagikik represent, no? Talon represent si Ma'am Lorna, Tisayra, Dinginan represent, si Kumplituhon Sir Nono, taong Patag 47. represent. Oo. Paki-comment ka rin sa mga taga-Bolo, taga-Lawaan, taga Derina. Okay na kami. Okay. Cold evening, Manang and Manoy from Jeremy Ano Villeros. klase na cold naman? Oh, Masalay naman ni na Jeremy, ha? Kay Neil, Patterson Blanca, Flora, mas piliton ko nga maging masadya kay friends kami nga duha.
Total, uso man ang friends with benefit ba na? Char, number 13. Ayaw ka dire, Anila. Dali, gawin pa siyang iba niya. Friends with benefits. Iba to yung imo yan, Nelia. Oo. Masyado, Timo. Okay. Daw lain ko na bumatyag ni DJ Ay, di sarap. Washo. Di okay po siya. Gatingak-tingak ko kagiinas. Hindi sa pagbag-usang panahon, no? Nagabag-o man ang tingog. Mayong gabi kay Nanay or Nay Belfeo. Ganagana sa aton. All the way from City of Love. Ang bala Sir J. Pero wala kang Bibido. love. Oo, wala ka ring love life. Okay, Hello? Ma'am Aidan, Patricia Villarreal, gandang gabi. Hello, DJ Pretty and DJ Washuga. Hello, Ma'am Aidan, mayong gabi. Mayong gabi also to Sir Anthony Di Vicente Lopez. Mayong gabi sa inyo. DJ Washuga, bakit wala po kayo kanina? Miss po kita. Sila all of it. Pa-Japan ako, ma'am. Bago lang ako abot, no? Mga wala lang nakalipas ang pila ka oras, no? Grabe yung flight, no? Sana all, pa-Japan lang. Yes, para sa akon, dapat masadya, spread the love, not hate. Accept the consequences nga until dira na lang ya kamo nga duwa, baka hindi kamo nga para sa isa't isa. Ang malaga, friendship pa rin kamo. Tama ni Ma'am Jo Pasman sa kanta. Thank you so much! Masadyan ako sa friends, true friends. And happy man ko if hanggang friends lang, no breakup. Sunggodanay lang kag Mauyay, mauyahay. Oo, man Japon ka mo. Ha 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 from Jeremy Villarosa. Ayan kami guys sa friends. Wow! Oo. Ano to? Wash out na sa friend zone. Benny Dalida. Aba, Benny, oh. Sumag ka sila, ayan. Okay, sige. Maayong thank you so gabi. much. And happy watching kay Don Don Dadap. Shout out sa mga na friend zone. Sakit gid no from Sir Jamil. Oo, no. Okay ba, si Balama Jolina, ako kay Kagbay Bibi, while gahambal. Oh yes, kaibigan mo ako. Kaibigan mo lang ako. And I'm so stupid to make the biggest mistake of fall in love with my best friend. Hindi ako si Celine. Wala naman, gali. Patay na si Celine. Ewan ko sa inyo. Basta daw may kwarta, may gugma, may kilala ka ba? Asa, Sir Dondo? Sino yung nakilala mo? Good evening kay Ma'am Jennifer Condino. Good evening sa inyo, DJ Washug and DJ Pretty. Mas manami nga mangin mag-abyan kay mas manami ang pag-abyanay. Hindi man dapat nga mangin masubo. Kung hindi man kamo sigurado naman nga may tawo nga mag-aabot gid para sa imo. Na ang lucky number daw niya is number 3. Number 3 si Ma'am Jennifer Condino. Oy, tatlo pa lang ang ordering ang lucky number. Yes. So, mayari pa. Oh. Saktuan may nagtawag sa line number 1. Hi, maayong gabi. Hello! Hello? Ha? Hello? Hello? Can you hear me? Ay, yes, English speaking ini. English speaking ini. Ah, Can you hello? hear me daw? Yeah. Yeah, hear you. Daw Bombay lang. Hello, maayong gabi. Hear you, sir. Hear you. Tayong gabi na kayo ba? Yes. Ayun. Hello, Hi, sir. everybody. Parang buon ko kay para. Sir? Antonini. Si Antonini. From United States of America. Sir Anthony, kamusta? Kamusta si Lulapina? Ato na siya sa Manila. Ay! Hindi mo kami sinabihan. Magtatagalog na siya pala. Ha? Nagtatagalig na siya. Nagtatagaling siya. Nami-miss namin si Lulapina. Anyway, kamusta Sir Anthony? Are, malamig ang kagabihon tungod sa pag-ulan-ulan nga dala ni Julina. Ay, Mayo lang ang mga ganyan dalang Julina, no? Hindi isang mainit-init. Malamig-lamig mo. Kay nagligad ko no, no? Na-experience man natin, tuman ka pa, tuman ka init. Subong ko no pa naman, no? Medyo lamig-lamig gun anay. Anyway, Sir Anthony, kung ikaw ko no ang pa-sabton. Siningaton nga, istorya pamangkot.
dapat ka ba lamangin masadya bangod mag-abyanay ka mo nga duha? O kung dapat ka ba lamangin masubo bangod hasta lang ka mo dira? Kung sa akon, mas maayo na gid lang nga maging masadya ka na kung ano ang may ara ka mo subong. Maging masadya ka kay friends ka mo, no? Pero especially kung hindi mo siya gustong nga madula sa imo nga kabuhi, mas maayo na lang maging masadya ka nga friends ka mo nga duha. Kaysa naman nga magkasubo ka nga asa lang ka mo dira, asa nga magdugay nga madula ang imo nga feeling sa iya, o mas matahap ka sa iya, madula pa sa imo nga kabuhi. So mas maayo na lang nga mangin friends ka mo kung hindi masadya ka na lang da who knows basi sa ulihi pag meant to be ka mo di ba la pwede man nga mangin ka mo di ba la Pero kung hindi gid sa Hilayton gid ba? Hindi, pilit natin. Pinuyat ako eh. Sige, thank you so much, Sir Anthony. May ano yung mga lucky number, sir? lucky number 12 12. Number 12. Sir Anthony, may gusto ka nga tamyawon? ginatamya ko lang datanan nga nagapamati sa aton nga pinalangga nga stations your FM. Kag sa tanan nga mga nagapalamati, stay safe everyone, hindi ko mo paulan kay mas magbalasakit pa mo. Daw pati alam man ko, sir. Isa ako na nakakanta, sir, para sa aton nga mga kalagad. Chorus. Ano nga kanta? Wait. Ano nga kanta? Na-pressure, pero Never ko na siya na on the spot. Hindi tayo pwede Tinagtagpo pero di tinadhana Hindi na posible Ang mga puso'y huwag nating pahirapan Suko na sa laban Hindi tayo pwede Tinangis ka ganyan. Kamu hindi ka pwede. Anyway, thank you so much, sir. Palakpakan! Yes. Diba? Sir, sa sunod ikaw ko ng guest na Sir John, DJ Bay. Kapangita siya sa guest niya, manong kanta. Sa kasal niya. Kasal niya Anytime, ganyan. pwede good. Wow! Thank you so much, Sir Anthony. Okay, sige. Ano nga radyo sa Roja City numero 8 nga ginapamatian mo? Numero 8 gidya. On course, 88.1 Spirit FM. Iya! Thank you so much, Sir Anthony. Oy. Oo. Basi man kung kaisan di man na busy si Sir Anthony, pwede man siya diri sa aton makaano. Diba? Makabulig-bulig, Kanta-kanta. diba? Sir Anthony, kapag may free time ka, i-send mo lang ang message sa kaming bahala sa imo. Okay, anyway, thank you so much kay Sir Anthony. Hindi ako kambal kasi syempre ako megaphone ang gamit. Sige. Okay. May gabi sa kay... Di natin napit ka, Aida. Si Kuya Anthony Lopez na sekreto. Parati mo, John. Tama malugid. Tapos sa iba, ginhiwa sa konsilyo ang heart nila sang nabigo sila. So, ikaw ya. Tagi puso mo sang gibayaan niya ka. Pagsabat ka, best friend. Sa sunod mo na ang pamangkot, Sir Don. Sige, Bawa, arigid. Ang Benny Dalida, masadyan ako sila biskan mag-abyanay. Lang kami. Ang importante ka upod kagasaryanay kami nga duwa. Mas lamang pagigani kung mag-abyan gid kamo kay no ends and breakups. Pwede man nga friends with benefits. Hi! Wala bigagabi man ang mana. Kaya ko na Marunong ka magsabi ng friends with benefits, wrong spelling ka. benefits. Benny, may number 13 na. Change na yung number. Now na. Now na. Okay, may Next caller caller. kita. Line number 1. Hello, maayong gabi. Mayang gabi. Ay, wala na siyang iban. Ma'am Jonah is in the house. Yeah, Mama Jonah, may gabi.
kay wala na sa iba. Yes! Ay, good. Wala lang. Ano number? Ay, pagabal ko lang kung anong number. kinahinaglan mo. 9909. O, si Ma'am Jonah ni Gali, 9909. Ay. Ano may Ma'am Jonah? O, dire... Nagsulo na siya. Oo, sige. Ano? Ano ka? Ma'am Jonah, ito yung story pa Pamangkot of the Night. Sabton mo ha. Dapat Ano ka bala. Dapat ka bala mangin masadya bangod ang mag-abyanay ka mo nga duha. O kung dapat ka bala mangin masubo, bangod hasta na lang ka mo dira. Siguro para sa akin, dapat ako mag-massage. Oh. Ma'am? Ano, ma'am? Ma'am, nawawala ka po, ma'am. Ma'am? Ma'am, hanapin po ang sarili mo po, ma'am. Tinangay ka po, ma'am ni Julina, ma'am? Hello? Ma'am, kung andyan ka pa po, magparamdam ka po, ma'am. May nag-uutik po, ma'am. Nababatian po namin. Ma'am, andyan ka po, ma'am. Sige, tawag lang liwat, Ma'am Jonah. Hindi gid mo, ano? Hindi gid mo. Pero malami tarik to naman. Ay sabat ni Ma'am Jonah, no? Dapat may masadya. Oo. Ikaw, be. Ano? Kung ikaw, be, dapat ka ba lamang masadya mangod mag-abyanay kita? No. Or, ka ba lamang masubo bangod na talan to nila? Okay na kami di. Ay, kulabot. Bastos ka. Yawa. Okay, anyway. Si Ma'am Jonah nagbalik na. Sige, hello? Yan na yung gabi. Ma'am Jonah, sabat na. Dapat ka ba lamangin masadya bangod mag-abyanay ka mo nga duha? O kung dapat ka ba lamangin masubo, bangod hasta na lang ka mo dira? Para sa akin, dapat May kung nag-start na siya sabat, kakabila. Hello? Ma'am. Hello? Hello? Ora na. Go, ma'am. Pag nag-start na siya, Kaya ko ba upod ka na kay Iban, ma'am? Tapos may gawatik-utik lang. Ma'am, nag-autod-utod. Sige, liwat-liwat. Ma'am, sige, ma'am. Okay, Ma'am Jo. Ngita ka tabi sa iban nga lugar. Sa Piak Balay. Guwa ka tabi ma'am sa gate. Ayaw, mga talisik-talisik. Joke lang. Ang spot sa ito nagligad, ma'am, kada marami. Ito yung mga Oo. signal, no? Ito ikaw. Hindi ka na magalinalin ito, ma'am. Kung kinanglan mo, mga payong ka. Number 14, number 14 daw si Jeremy. Naunahan na siya sa number 3. Okay, sige. Next. Happy birthday to our Blessed Mother Mary. Yes, tomorrow. opo, tomorrow. We'll have also mass tomorrow para kay Mama Mary. Sige, thank you so much. Ma'am Lorna, masadyan ako sa friends lang kami. Ta kaya sa lang kami da kay kung kami gid para sa isa kang isa. May way gid ya kung kami gid. Subo lang man para kinanglan mo nga batunon kung ano ka mo subo. Number one Si Ma'am. Oo. I don't know, pero never pa dabi natabo sa akin to fall in love with my best friend. Ay, masubo ka. Oo, masubo ako. Hindi ko ma-feel. Saan yung best friend? Abyan, oh. Abyan. Ako always. Ako, ito, ano lang facts lang. Ako hindi kanya gusto. Hindi man talang na, bra. Ganun, oo. Nahubog ka. Sino mabog sir dun? Para mo humble nga, bag. Nahubog sir man. Hindi junior, ito ang mga mga sunod lang. Mag-inom na kami gubog ka. Okay, dali na. Manyagin edit ko liwat ka. 20 Noy or 17 hambal niya, no? Ni May 17 Ben. naman, so 20 ka na. Okay, sige. Kay Simon Oleo. Hi! Salamat din sa load dagligad ang balinil. No, Actually, pulo man lang. Ay, pero at least na-appreciate good din. Thank you so much man sa pag-upod sa among tag sa kagabi, no? Diri sa Storyanta. Ay, good evening DJ Pretty and DJ Washuga. Masadyan ako, bisan friend lang kami. Kay wala gabuya ay. Kay kung para kami sa isa, kag isa may way gid na ang mangin kami. Masubo. Ay, kay Ma'am Lorna naman eh.
Hindi. Number Masubo ay anong tanga asta lang na lang da. Number 7 galing diri ah. Ay kay Ma'am Lorna naman ni number. Ito na may number 1 na gali. Ari na lang. Hi DJ Washuga kag DJ Pretty. Oo, dapat mangin masadya ang inyo pag-abyanay sang matuod mo nga abyan para hindi mawasak ang inyo nga pag-abyanay kag wala sing masubo. Ang akong lucky number is number 13 from Abel. Abel, may number 13 na. Sini. Good evening po. Para sa akon dapat manging masadya kay di ba? At least mag-abyan ka mo kaysa waay gid. Kahit papano kilalahay ka mo nga duwa kag may pinagsamahan. Mas masubo iya kung hindi na kamo mag-abyan tapos hindi ka pa niya kilala. Ayan ka lang, hindi ka pa kilala. Ang lucky number daw niya is 4 or Texter? si Texter 3310. 3310. May point, may si Texter Ang lucky number is 4. Okay, 4. Ay, si Stephanie. Stephanie mo si Stephanie. Si Syra galing. Ay, mayroon na siya number 17. 17. Mayroon naman. Ginisla niya pa yung number. Okay. Si Bengkay ni Kuno. Si Si Bengkay. Bengkay. Ano number na Bengkay? Number 7 daw si Bengkay. sana all. Thank you so much kay Bengkay. Kag hi happy kay Papa listening. Bruce. Kay sino madaing mo upot? May Si gabi dyan Pring sa inyo, Pring. Kag sa Tanandera. Sa akin po number 17. Okay na, Syra? Oo. Arigid. Oo, ginahulat ko ni nga sabat ni Ray Loveberry. Mas masadya gid kung mag-abyan lang kamo nga duha bisan naluyag ka pa sa iya. Kag hindi mo pag ipilit nga maging kamo nga duha, kay kung ipilit mo na kag hindi pa sa handa, kanugon lang sa inyo pag-abyanay. Ina dadayon ang time para madula sa imo bangod, ginpilit mo siya. Di ba DJ Pretty kag DJ Washuga? Ay, ba't Bambutsi mo yun. ang butsi mo yan. Ang dalaig mo kami. Sino mama mo? Mama mo tong ano itong sabat na nagligyan. Masakit din siya sa ako. Ano ganun na mamangkot na ka nagligan? Pabayaan. Oo. Basta. Masakit gina, pero masakit man sa akon. Itong mas masakit bayaan sa aeroplano. Oo. O bayaan sa sa Migo or Miga mo. oo. Something sa muna. Masakit ginang duwa, pero masakit. Pero masakit siya sa akong kubayaan niya ko. Mama niya maton. Nag-gym na daw adlaw. Sakwat sa utan. Hi, kay Nanang Celeste Berry nga nagasikaso sa aton nga pari. Maayong gabi kag subong man sa mga hopdanan ni Ray Love Berry. Pero hindi kami pagdarahiga kay wala kami kabalusin na Ray Love. Ano number mo doy? Ikaw bet na doy. Oo. Ano muna kay muna lang. Oo. Ang imo da duha ka upod pa sabta bala. Ang isa to nagdaog nagligad. Sige, may nagatawag pa Oy! Ma'am Lord, si Ma'am Jonah. Oy, hello. Maayong gabi. Pero okay na. Ma'am Jonah. Mamayang gabi. Rana. O sige, be. O, Ma'am Jonah, ano na imo sabat? Para sa akon, mas masadya ako nga mag-abyan lang kami nga duha. Nga man. Kay bisan mag-abyan lang kami or abyan lang ang kaya na ihatag sa akon. Ang importante nga ara lang sa permi makita ko, ara lang sa permi nga wala siya palayo sa akon or nagaiwas. Sa nabisa tanan, bisan sa paagi lang sa pag-abyan, nabatugan kong iya pagpalangga, paagi sa pagsuporta. Kung may mga problema ko, ara lang siya nga handa magbulig. Kaya bisan pagpalangga, nagid lang siyang isa kaabyan at last ara lang siya. Samantalang ang nagakasubo kay mag-abyan lang kami, hindi naman sa sitwasyon. Kaya para sa akon, hindi pwede nga pilito nato ng isa ka bagay or ang isa ka tawong nga hindi talaga para sa ato. Yan lang akong sabat, madam. Uli nga salamat. Oh, thank you Thank you so much, much, Jonah. Ma'am Lucky number mo, Jonah. Ma'am Jonah. Ma'am? No. Lucky number mo, ma'am. number mo daw, ma'am. 11. 11. Okay. Sige ba si may talamyawon si Ma'am Jonah, dira? Okay, ginatamyo ko diri nga akong mga opod, si Ridel, si Reken, si Tricia, si Stephanie, si Ariel. Dira si Dumara, kay Father Erwin, si mga kaupdanan tanan. Sa Sigma, kay Abel, sa iyang pamilya. Sa Panay, kay Liam, kay sa iyaman family.
Amo lang na, madam, nga salamat. Ay, thank you so much. May pamangkot si DJ Washuga. Ma'am Jonah, ano nga radyo sa Roja City numero 8 nga ginapamatian mo? Siyempre, wala na sang iban. 88.1 Peret FM. Inaya! Thank you so much, Ma'am Jonah. Siyempre, wala Ano na sa sa iban? iban. 88.1 Spirit FM. Thank you so much, Kid Ma'am Jonah. No? Oy, marami isang yasa. Oo, marami yung sabad. Ibagid niya ko na halin sa tagipusoon, no? Halin sa... ang iba nabi, alin sa ilong, no? Sobra ka man, grabe ka man. Alin sa akdo. Sa ngala-ngala. Sa iso, Kay pagus. Ma'am Lynn Orlan Valdez, hello mga ka-DJ. Mga ka-DJ, mag-iya. Wala ka number 18 po, ah? Sabat anay ka, Ma'am Lynn. Arao, Orlan. arao. Proud ko kong- nga nangin abyan ko siya, kay nangin part siya sang kabuhi ko. Okay, Ah, sige. sige. Sagot ba, no? Bisan gamay lang sa bat, wala importante. Tagos man, no? At least proud ikaw nga nangin abyan mo siya. Kaya nangin part siya sang kabuhi mo. Pero sa buong mama, hindi na. Paano na karon? Paano na karon na sayon? Tapos barangay. Okay, thank you okay, so much, okay. mga kalagay ka best friend. Habol sa mga wala pa naka-comment or naka-text sa ilang sabat sa atong istorya pamangkot nga dapat ka ba lamangin masadya bagod mag-abyanay ka mga duwa o kung dapat ka ba lamangin masubo bagod hasta lang kamo dira. Dugang kasabat, para sa akon, dapat lang nga maging masadya kami nga duwa, kay mag-abyanay kami nga duwa. Ang importante, gastoryahanay kami nga duwa, kag mas importante nga abyanay kami. Kami nga Wow, duwa. grabing subot, Texter? Texter 0395. 0395. Number 10 daw. May number 10 na, wala pa. Number 10, wala pa. Number 10, okay. Sayo, Mas masakit kung may May nagatawag. No, hello. Sige, hello, mga gabi. Ay, hindi lang. Mas masakit pag yun kung ipatay Oo. mo. Mas masakit kung hindi maging kamo. Paano na lang pagpalangga mo sa iya kung mauwi lang sa wala. Tapos sinayang niya lang sa iba. Number 20. Bagyo Ledesma from Panitan. Oy. Bagyo, tama kayo na mamasa? Bagyo Ledesma from Panitan. Hi, mayang Sa mga gabi. pinalangga ko mapumuluyo dyan sa Banwasang Panitan. Dala ko sa ako ng pilyedo. Number 20 siya. Oo. Ay, na. Ay. Pakichay siya sa iba lucky number. Bagyo Ledesma. Shout out sa kay Ma'am Aidan Patricia Villarreal. Idlaw na ko idlaw na ko mamati sa iyo. Ay nalaybay. Di wow. May bayad din 1.5. Sige. Si Sir Neil Atangke Brifatio. Kabal niya. Masubogid guro, pero bisan i-reject niya imo na batyagan. Kung mag-confess ka, at least napabalo mo sa iya. Kung hindi siya, kundi ouch nga gamay. Number 2. Number 2 daw si Neil. At least, Pero okay man na, at least diba na-express mo. Ako feeling ko man, kapag ka nagkagusto ako one day sa isa katao, tapos nasa friendship stage man lang kami, ihambal ko man guro, Oo. pag feeling ko man nga okay lang sa iya. Pero pag hindi, like my girlfriend siya, syempre hindi, grabe ka man. Depende Hindi sa sitwasyon. Pwede. Depende sa sitwasyon. Shout out kay Ma'am Gina Joy Garcia Dulier. Hi! Gandang gabi. Live here at Dipolo Rizal po. Si Aidan ko. No? Sige, rin na. Rin na, gabalos. Wow! Kita mo may May essay. mga maybe pa. Oo, sige. Sa all English. Hambal ni Dave Francis A. Ditangko, para sa akon, mangin masadya tungod, abyanay kami nga duwa. Pero masadya tani kung maging kami gidman nga duha. Apang, masubo man, pero batuno na lang, nga ang relasyon namon hasta lang sa mag-abyan. Kaysa sina nga malipayon man gyapon kami, kay bato namon nga duwang hindi gidman kami para sa isa kag isa. Pero maybe this time hindi pa gid para sa amon. So bahala na ang future kung di gidman kami pagadalon. No, ginagarim. So to my girl best friend ko da. Be. Ay! Girl best friend. Pero sana be. Take care always. Ibagid yan na may pa-message. Be, no? Oo, may Sige, pa-message.
May pa-message siya sa puntay, be. Take care and always. Oh. Kaga-support lang ko simo, mga plan. Kagari lang ko di handa mag-alalay sa imo. Iya ko number 1, 13 or 1 or 13. Tanan 20. may ara na. Tanan may ara na doy. Amo ganyan, permi ka lang na unahan. Ay, si Dave, islinik. Kay tatlo mo ka number, may ara na tanay. Next caller. Hello, maing gabi. Hello? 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 Oy, Oy! Hoy! Sino ni? Hello? hello? Oy, sino ni? Gondola. Oh, si Sir Ay! Don. Daw si Sir Dondon yung hubog ya. Oh, ano daw? Huwag ka na, sir. Os! Oh. Sir Dondon, dapat ka ba lamangin masadya? Bangod magabyanay ka mga duwa o kung dapat ka ba lamangin masumbo, bangod hasta lang ka mo dira. Ano? Ha? Pakiluwat? Dapat ka ba lamangin masadya, bangod magabyanay ka mga duwa? O kung dapat ka ba lamangin masubo, bangod hasta lang ka mo dira. Hindi masubo Ngaman. ano hindi niya ako palangga. Ganyan di ka niya palangga. Sige Okay, Sir Don basi may luyag ka i-greet dira, kagi mo lucky number. Ano lang, number 7. Ha? Number 7. Ay, may ara na number 7. Ano lang, number 10 ba? Number 10 may ara naman. Number 13. Number 13 may ara naman. Number 16. Wala pa. Okay, sige. Sa'yo ang number 16. Sa'yo number 16. Thank you Basi so may much. luyag ka nga tamyawan pa. Ginatabi ko lang si si DJ Sweetie. Si DJ Pretty? Si DJ Sweetie. Oo. Wala ko siya kagina Oo, busy DJ Sweetie sa mga Oo, best at friends siya sa natin Kwan, ginagahulat. Sa Zimbabwe. Sa Zimbabwe. Hindi, sa mga best friends naman pasensya gida. Hindi ka, wala ka program si DJ Sweetie bangod man sa mga kinanglan niya tapuson bilang project manager sa bagong nga program. Ng scholarship program naman diri sa Kasak. Pasensya gid. Anyway, madamong gid nga salamat kay Sir Dondon Dada. Thank you. May ba mga Okay, sige. Sir Don. Ano nga radyo sa Roa Siring numero 8 nga ginapamatian mo? Wala na sa iba. 88.9 Spirit FM. Ay, yan ba? May talent. Grabe. May talent ka rin, Sir Dondon. Thank you so much. Dave, pakichay sa imo lucky number ha. Pa-request dahil ikaw by True Fame. Ay, manami na dahil ikaw. Stephen Ray Dizon Papina, masadya na ko sila biskan mag-abyanay lang kami. Kay importante happy ang pag-upod namon bisan friend lang kami kag basta imo lang siya bantayan kag alagaan. Bisan friend lang kamo kay malay mo mahulog siya sa imo. Kay ikaw ara sa iya permi nga luyo. Kag mas the best pagid nga maging best friend kamo nga duwa, kay ikaw iya permi ginapalapitan. Kapin pa kun ano iya nga problema, same samon sa kon na miga, naging best friend kami. Kag nahulog ako sa iya. Permi ang ara siya sa akon luyo kag ginhatagid siya ni Papa God para sa akon. Kay bisan ano matabo ara gid siya sa akon luyo kag the best pagid palangga ang tawo nga ara sa imo luyo para wala ka hinulsulan kung ano ang matabo kag wala ka nagkulang bisan friend lang kamo or maging kamo manggid. Number 12. Good evening, DJ. What sugar DJ?
right. thank you so much, Sir Stephen Ray Dizon Papino. Makakuy mo yun. Oy! Number 12. May number 12 na. Ay, Sir. Ano, Stephen, may number 12 Pakichange lang, na. sir, sa lucky number. Brian Martins, Mayor Dom Wayne, Gabi, DJ Washuga, and DJ Pretty. Thank you so much. Sa mga nakahatag sila number, may ari na din, naunahan ka mo. Change yun na nga daan yung number. Yes, so okay, magbalik kita. Magbalik kita basi wala na kita sang time. Anyway, sa mga wala pa nakalike sa official Facebook page, ang 88.1 Spirit FM Rojas, pangitaon nyo lang sa inyong mga FB, 88.1 Spirit FM Rojas. Naka more than 800 na likes. Thank you so much, na-appreciate kita natin. Mga 820, okay na. Thank you so much. Oras natin, 33 minutes after the hour of 8. Ma-play tanay, mga kalagad sa first song natin for tonight, ang Kaibigan lang pala. By Lilet. Lilet Abaracuso. Stand by, magabalik na matapos sa 5 taon nga ang bahanon. Noong
ba niya ikaw ay may lungkot na nararamdaman? Damdamin mo ba di maintindihan? At sa tuwing ako ang nasa iyong isipan, may nakita ka ba na ibang kasiyahan? Nandito lang ako, naghihintay sa'yo na mapansin ang aking damdamin na para lang sa'yo. Dahil ikaw ang sigaw ng puso ko, ikaw ang nasa isip ko. Ang nais ko ay malaman mo na ikaw ang tanging pangarap ng buhay. Pag-ibig ko sa'yo ibibigay. Ang nais ko ay malaman mo na mahal kita. Sa piling ba niya ikaw ay may sakit na nararamdaman? Damdamin mo ba ay sinasaktan? At sa tuwing ako ang nasa iyong panaginip, na tayong dalawa'y masayang magkapiling, nandito lang ako, naghihintay sa'yo na mapansin ang aking damdamin na para lang sa'yo. Dahil ikaw ang sigaw ng puso ko, ikaw ang nasa isip ko. Ang nais ko ay malaman mo na ikaw ang tanging pangarap ng buhay. Pag-ibig ko sa'yo ibibigay. Ang nais ko ay malaman mo na mahal kita. Sana'y pagbigyan ang nadaramang ito. Sana'y masabi mo na mahal mo rin ako. Dahil ikaw ang sigaw ng puso ko, ikaw ang nasa isip ko. Ang nais ko ay malaman mo na ikaw ang tanging pangarap ng buhay. Pag-ibig ko sa'yo ibibigay. Ang nais ko ay malaman mo na mahal kita. Ikaw ang sigaw ng puso, na mahal kita. Ikaw ang nasa isip ko, na mahal kita. Ikaw ang sigaw ng puso, na mahal kita. Ikaw ang nasa isip ko. Ilang beses nang nag-away hanggang sa magkasakitan, di na alam ang pinagmulan. Pati maliliit na bagay
Wala na bang uusapan, bigla na lang pinag-aawayan. Ngunit kahit na ganito, madalas na di tayo magkasundo. Ikaw lang ang gusto kong makapiling sa buong buhay ko. Kahit na binabato mo ako ng kung ano-ano, ikaw pa rin ang gusto ko. Kahit na sinasampal mo ako at sinisipat na susugatan mo, ikaw pa rin, walang iba. Ang gusto kong makasama, walang iba. Walang iba. Nagsimula sa mga asaran hanggang sa magkainitan, isang eksenang bangayan na naman. Ba't ba kasi pinagpipilitan ang hindi maintindihan? Hindi naman kinakailangan. Ngunit kahit na ganito, madalas na di tayo magkasundo. Ikaw lang ang gusto kong makapiling sa buong buhay ko. Kahit na binabato mo ako ng kung ano-ano, ikaw pa rin ang gusto ko. Kahit na sinasampal mo ako at sinisipat na susugatan mo, ikaw pa rin, walang iba. Ang gusto kong makasama, walang iba. Kahit na binabato mo ako ng kung ano-ano, ikaw pa rin ang gusto ko. Kahit na sinasampal mo ako at sinisipat na susugatan mo, ikaw pa rin, walang iba. Ang gusto kong makasama, huwag ka nang mawawala. Walang iba. Walang iba. Gusto ko nang sabihin na mahal pa kita, pero di ko magawa, di makasalita. Kaya pasensya na, pasensya na. Gusto ko lang sabihin na mahal pa kita, pero di ko magawa, di magkasalita. Kaya pasensya na, pasensya na. Hanggang tingin na lang ba, baka mapahiya o baka mawala kapag inamin ko pa
kita ko pa lang sa'yo ay nakuha mo na ang atensyon na di ko kayang ibigay sa iba. Ano ba meron ka? Tila kakaiba. Parang may gayuma ang gandang iyong Sarap tinatala. maranasan makasama ka palagi, lalo kung yung labi mo sa akin ay sasagi. Matagal na kita na gustong makamit, matagal na rin akong naaakit. Oh, mahal pa kita, di na mawawala yan. Anong magagawa ko? Yan ang nakasanayan. Sa dami mong inisip, ayoko na makipagsabayan. Na siguro ang may ayaw I'm sa'yo. gonna fight back what if become. Yeah, I got bruises where I came from, but it wouldn't change if I could restart. I'm gonna hide these beautiful scars. Mabuti na yung ganito, mas gumaan yung pakiramdam ko. Kaya kung babalik ka ay wag nang umasa pa muling makuha mo. Kahit anong gawin mo, hindi na magbabago, ganon pa rin to. Di na ko tinatamaan sa mga halik mo. Pwede ka nang lumayas, bukas ang pinto. Pakisabi na lang sa kanya na siya lang ang mahal ng puso, kahit saan man magtungo. Di ba't sabi mo, di mo ko iiwan? Di ba babayaan ako'y mag-isa? Gusto ko nang sabihin na mahal pa kita, pero di ko magawa, di makasalita, kaya pasensya na. Hintay ka lang at ako rin ay pauwi Pasensya na. na. Sa biyaheng ko hindi ko rin kaya na mag-isa. Baka mapahiya o baka mawala kapag inamin ko pa, kaya pasensya na. Hintay ka lang at ako rin ay pauwi Pasensya na. na. Sa biyaheng ko hindi ko rin kaya na Kaya ko mag-isa. namang ilaban ka pa, alam mo na iningatan kita, kaso lang may hinahanap ka pa. Nakulang pa rin kahit lahat ay ginawa ko na. Oras sa Pilipinas, Philippine Standard Time, 52 minutes after the hour of 8. Ay! Dito na pala. Ay, di Tapusan natin na natin technical. programa. Wala na sila may madaog subong, no? Pero thank you so much, kids, sa mga kalagad kaya ka-best friend natin. Yung grupo diri sa aton nga panatutunan sa storyahan ta. Mayong gabi sa aton nga mga ka-best friend. Stay safe and healthy kuno. From Sir Don Dada. Sir Stephen Ray Dizon ang balya ko na ano na lang available nga number DJ Washuga, DJ Pretty. Kay bisan na maglain ang numbers, basta importante siya gyapon ang sunod sa tagipusoon. Ay! Na iya. Iba din eh. Sa Two Sisters OS. Mayong gabi sa inyo dyan. Of course kay Ma'am Nanilyn de la Cruz. No? Mayong gabi sa imo, Madam. Thank you so much, kids, sa her skin. Oh. Ambassador ka dito. May palibre ko, no? Libre pamahaw lang. Kag sa mga nagapangita da sang trabaho, no? Pamangko tayo lang si Ma'am Nanilyn de la Cruz kung paano ka makapangita trabaho. Especially sa mga taga-Aklan or taga-Gimaras ko, no?
nagapangita siya sa provincial distributor. Sana all, di ba? Sa taga-copies kami ako willing ka dito ya kadto sa Gimaras kagaklan, pwede gid. Basta pangita ayo lang yung nga pangalan sa Facebook. May lang hindi pa kadto sa layang tulog ito. Sa noon, taon pa mo. Tay! Sige, okay, paspinat ha. Ready na, ready? Ready. Ginny Pierre, ready? By the way, happy listening rin, no? Kay Tita Malu dyan, kay Madam Yan, ni Gail, kay ng Jillian, kay Noy Japo, may gabi, kay Irene, ang tutukban sa aton permiko. Kay, sino ganito? Nakalimutan ko. Nadula ng music ko, nagbubupat ako. Muna ginangkuhan ang dead air nga ginatawag. Okay, Don? Sige, spin the wheel mga kaalagad. Spin number 1. Number 3, Ma'am Jennifer. Hi, Ma'am Jennifer Condino sa Facebook naton. Number 3. Number 19. 19 si wala sa 19. Ay, wala sa 19. Number 16. Sir Don. Grabe, Sir. Sir Don ba? Next number. Number 8. Swerte ginakilala ta, Dave Francis. Ikaw na naman. Last na. Number. Up. Number 5. Wala man sa number 5. Gibutang taga ni Sir Stephen Papina. So may number 5. Number 3 si Ma'am Jennifer Condino. Number 8 si Dave. Number 16 Sir Don kag wala sang number 19. Okay, so congratulations! Ari inyo nga mga nadagaan, mga kalagat. Tago ko ang ari na. Dahil lang tawon ta. Number 3 si Ma'am Jennifer, 20 pesos nga load. Number 5 si Stephen. Number 5, 10 pesos nga load. 10 na. Number 8! Oy, Dave, congratulations! 10 pesos nga load. Kag number 16, Sir Don. 10 pesos nga Puro load. 10 ang itanan. Wala sang 500 cash. 5. No, hindi. 500 ka cash, number 9. Number 9, Sir Nono. Tani, galing wala ikaw, Sir, na spin. Si Ma'am Jennifer number 3 is 20. So, siya lang 20. The rest is 10 pesos. Ang aton groceries, number 2, bao, si Neil Abedifasyo tani. Oy, groceries. 100 pesos nga load, number 6. Wala sa number 6. 500 pesos nga cash, number 9, Sir Nono tani. 13, ang 150 pesos nga load, si Neil Blanca Flor naman tani. Kag 17, 150 pesos nga load si Syra tani. Galing 5 lang gina ato na Spain sa mga gabi. So congratulations sa aton yung lucky winners. Sa aton yung lucky. Ang maninil, no good. Ano siya tani? Ano mo lang? Inihalas ka subok. Sige, better luck next time. Nanda mo pa man kita sa papremyo. No? May mga kamote pa diri. May mga tangkong. Thank you so much, kid, yung mga kaalagad. Kag best friend. Oras naton 57 minutes after the hour of 8. By the way, no, dugang lang pahibalugali, no, sa mga taga-panitan and of course sa alumni sang panitan. Bukas na gali, no, ang aton nga Panitan National High School sa pagbaton sa inyong mga bulig. Kung gusto man ninyo magkawang gawa, no, para sa Brigada Eskwela, kanto lang kamo, no, sa Panitan National High School. Sige, may gabi sa kay Sir Crisanto Usam Delphine, kay Baby Lance Kirby Arroyo, pag kay nalipat ako sang baby dog.
Si Kiyomi? Oo. Okay. Thank you so much, kids, sa inyo mga kalagay kayo best friends. Wala kita time reset nga pala tutunan sa Istoryahan Ta. See you soon. See you very, very soon. See you on Thursday naman, of course. Same time, same page, same station. Kag sa pangalan na ng Saturn Station Broadcast Team, sa aton nga overall chairman, His Eminence Jose F. Cardinal Advincula. Sa aton nga managing kag social action director, Reverend Father Mark Renflor. Sa aton program manager, Father Francisco Casada Jr. Kag Sa pangalan sa ating station manager, Reverend Father John Dave Ibalia, at mga technical directors, Engineer RJ Borja, alagad Mingming Wego Kagatan Partner Technical, alagad Maria Jane Larin Baldoan. ikaw po Diyos sa pangalagad sa Ginoo, pinagi sa pagserbisyo sa tao ng DJ na hindi man deserve pero alert na alert. Ang DJ na hindi man matamis pero palaging namimiss. Sabi ni Mep. Oh, ano na? This is DJ. Oh, sugar. Kagili naman ng DJ nga kasing anyag sa inyong mga gabi. This has been DJ Pretty. Oh, excited ka? Next week pa na yung load. Pulo mo lang ito. Payo ko ni Mara Jane, ka wala ka manong kuno ka-text kag ka-chat. Iya na lang ni Kono. Sige, maraming salamat mga kalagad. Kami nagasilingin, importante ko kamay kakunda ko. Basta sa masakit ikaw gid lamang mapahilayo. Kag basta ang iyong pagtuo. Hantop gid sa makaako. Ngayong gabi, God bless Pilipinas! sama-sama together. Always and forever, Have have a a happy happy spirit. Sa mga malinong ang kagabihon, sa mga may malamig nga relasyon, kag sa mga luyag nga magyuhom samtang nagapanyapon. Tutok na sa Istoryahan Ta, programa nga maghahatag sa mo sa imo kagabihon. Apang talipay sa imo nga tagipusoon. Langga magluha sa patawa kag kasadya sa kada tupiko. Dalagkuan pa nga mga papremyo ang nagahulat sa imo. Istoryahan Ta, kaupod ang DJ nga manamit pa sa tinapay kag kape, DJ Yummy, kag DJ nga maanyag kasubong sang inyo nga mga gabi, DJ Pretty. Kada Martes kag Huwebes ang gabi, alas 7, tub-tub alas 9, live sa Kasap Facebook page kag 88.1 ni Kader FM. Pinalanggan ng mga tagpalamati ang aton temporaryo nga pagpangalagad sa kahanginan gamit ang 88.1 nga radio frequency sa pangalan nga Kader FM, ang sakaron magabaylo bilang 88.1 Spirit FM. Ang ining istasyon ng ginapanag-iyahan sang Archdiocese St. Capiz kag ginadumalahan sa St. Capiz Archdiocesan Social Action Center ug Kutkasak sa idalom sang pag-iya sa Catholic Media Network. Sa amon mga kaalagad, saligan ninyo ang amon padayon nga pagdulong sa mga dekalidad nga mga balita kag impormasyon, entertainment kag serbisyo publiko. Spirit FM, mas ginpabaskog, mas ginpasangkad, kag mas ginpasanyog. Ini ang 88.1 Spirit FM, ang alagad nyo sa pagtutuo. Matatag na sandigan. Maasahan kahit kailan. Maninindigan para sa katotohanan. Aaksyon kung kailangan. Ito ang pinagsamang lakas ng mga himpilan ng Catholic Media Network sa buong bansa. Catholic Media Network sa buong bansa. Sa Luzon, Luzon, DWAL-FM, DWAM-FM, Batangas, Batangas, DWBL-FM, Pampanga, Pampanga, DWJO-FM, Infanta, DWBS-AM-FM, Legazpi, DWMX-FM, Isabela, DWRVAM, FM, Bayambong, DWVM-FM, Lucena, DZEA-AM, Lawag, DZGN-FM, Sorsogon, DZJO-FM, Baler, DZNS-AM, Vigan, DZPAAM,
DWWM-FM, Abra. Abra. DZSB-FM, Calapan. Calapan. DZUL-FM, La Union. La Union. DZVT-AM, FM, Occidental Mindoro. Occidental Mindoro. DZWM-AM, DWTJ-FM, Alaminos. Alaminos. DZWT-AM, DZWR-FM, Baguio. Baguio. Spirit FM 98.3, Masbate. Masbate. Radio Maria, Tarlac. Tarlac. At Radio Veritas, Manila. Manila. Sa Visayas. Visayas. DYAF-AM, Bacolod. Bacolod. DYDM-AM, Maasin. Maasi. DYKA-AM, FM, Antique. Antique. DYMI-FM, Calino. Calino. DYOZ-FM, Iloilo. Iloilo. DYRD-AM, FM Tagbilaran. Tagbilaran. DYWC-AM, Dumaguete. Dumaguete. DYRF-AM, At DYDW-FM, Cebu. Cebu. DYDW-AM, Tacloban. Tacloban. At sa Mindanao. Sa Mindanao. DXCPAM, General Santos. General Santos. DXDB-AM, Malaybalay. Malaybalay. DXDDAM, FM, Ozamis. Ozamis. DXGDAM, Bongao. Bongao. DXGN-FM, Davao. Davao. DXHMAM, At DXDV-FM, Mati. Mati. DXMMAM, Hulo. Olo. DXSN, Surigao. Surigao. DXMSAM, At DXOL-FM, Cotabato. Cotabato. DXNDAM, At DXDM-FM, Kidapawan. Kidapawan. DXOMFM, Coronadal. Coronadal. DXVPAM, Zamboanga. Zamboanga. Patas na pagbabalita, makabuluhang opinyon, pinatibay na ng panahon. Ang Radio Network na angat sa iba, at sa iba, naghahatid ng pag-asa. Ito ang Catholic Media Network, CNN. Il Signore mi rende uno strumento della vostra pace. Lord, make me an instrument of your peace. Dove c'è odio, lascialo seminare l'amore. Where there is hatred, let me sow love. Dove ci è ferita, perdono. Dove ci è duro,
Spirit FM. Ini nga istasyon ang ginapanag-iyahan kag ginadumalahan sang Capiz Archdiocesan Social Action Center ukon Caritas Capiz nga may 600 watts power sa 88.1 MHz sa idalom sang paggiya sang Catholic Media Network kag may pahanugot gikan sa National Telecommunications Commission. Ang amon nga istasyon kag opisina nahamtang sa St. John the 23rd Building, Archbishop's Residence Compound, Lawaan, Rojas City. 88.1 Spirit FM is now signing off. Mga kauturan, ang pambansang awit ng Pilipinas.